Busugin ko ang mga matang gising pa. Pupuntahan ko kayo. Hahanapin ko kayo. Ah, ah. Lagi kong sinasabi, matulog na, di ba? Ikaw ang uunahin ko. Bakit ayaw mo bang matulog? Gusto mo ba bang maglaro? Halika, laro tayo. Gusto kong makipaglaro sa'yo. Hindi ako nakakatulog hanggat gising ka pa. Yan lang naman ang gusto mo, di ba? Hala, sige. Dito lang ako. Manonood sa'yo. Sige lang. Laro lang. Maya-maya, tatabihan na kita dyan. Oh, bakit ka natatakot? Huwag kang matakot. Andito naman ako. Huwag ka munang matulog. Yan naman gusto mo, di ba? Halika na. Sige na. Ayoko sa mga batang natutulog ng maaga. Ang gusto kong kalaro, yung mga batang matitigas ang ulo. Ayoko ng mababait. Gusto ko yung mga batang katulad mo. Yung gabing-gabi na, gising pa. Nakikita mo itong mga batang ito? Ito ang mga batang kinukuha ko. Mga batang ayaw magsipagtulog. Kaya ito, maglalaro kami. Gusto mo bang sumali? Halika. Mas masaya pagkasama na rin kita. Mas marami na tayo, di ba? Walang magagalit. Walang mama. Walang papa. Walang mami. Walang daddy. Tayo-tayo lang. Maglaro tayo.